Hello guys, it's me, Matrix. Welcome to our channel, Lumalagavlog. For today's video guys, ako ay mag-review ng panibagong item na na-order ko sa Shopee. Kung inyo maalala guys, last time, nag-review ako ng dalawang USB port hub. This time guys, nag-order ulit ako sa Shopee. Isa lang pero 6 naman ang pwede nyo ma-charge. So akin na i-review. Ito ay portable 6-port USB wall charger plug adapter. Yan. Nakalagay dito 20 watts USB power adapter. Ayan, 6-port 1.5 meter line. So ayan, buksan. So ito siya guys, meron pang plastic. Ayusin ko na rin. Okay guys, so dahil ganito yung dulo niya, hindi lang ako sure kung anong tawag dito, kung ito ba ay US o EU ba tawag dyan, kung ano man yan. Basta kailangan pang gamitan ng isa pang connector. Okay guys, so ayan siya sa malapitan. Ito yung on-off switch. May plastic cover pa rito. Yung 6 na port hub. Ito siguro yung ilaw pag naka-on na. Yan makikita kung gumagana. At yung wire niya, check natin kung gaano kahaba. Oh, isang dipa guys ang aking kamay. Hanap ako ng pang-connect niya. A few moments later. Ayan, meron na tayong pang-connect. Yan. Pwede na nating isaksak. So, akin ang itetest. Okay guys, so ito yun. At ito yung aking extension wire. Akin ang isasaksak. At titignan natin kung gumagana. Okay, yan na. Uy, ayun o. Nakailaw na agad siya guys o. Yung bilog, yung on, off yung straight line lang na yan. Yan o. Okay, so itetest ulit natin kung ito ba'y gumagana. So ito ulit ang aking cellphone. So ito yung aking charging cable. So akin na itatry isa-isa kung gumagana ba lahat. Ayan. Ayan o, nag-charge. Try naman natin sa pangalawa. Ayun ulit. Sa pangatlo. Ayun ulit. Yung red. Pang-apat. Yun pa rin. Pang-lima. Again, umilaw pa rin. Pang-6. So, lahat ay gumagana. Ayun. So, ayun guys, inyo nakita ang aking pag-review sa portable 6-port USB wall charger plug adapter nito. Ina-order ko nga pala sa Shopee sa seller na clkj.ph. So ito raw portable 6-port USB wall charger plug adapter ay
Napaka-convenient for carrying around, ideal for travel, home, office, etc. At offers din ito ang fast, efficient charging experience, high charge efficiency, and low energy consumption. Ito ay may 6 built-in USB port capable of charging 4 devices at the same time. Ayun. So, makakatipid din pala kayo dito guys kapag inyong nagamit to, makakatipid sa kuryente. By the way guys, hindi kami binabayaran dito para i-demo to o i-promote. Ito ay galing sa sarili naming bulsa. Kaya kami umorder nito dahil gusto rin naming matest para sa sarili namin yung kung saan kami ay makakakuha ng mga good quality items na mas mura pero magagamit ng pangmatagalan. So ayun guys, isa na namang Lumalagavlog video ang yung napanood. Kaya please like, share, comment, subscribe ka na rin and click our notification bell para palagi kayong updated dito sa aming channel, Lumalagavlog. Shoutout sa partner ko Archie. Sa mga nag-like, share, comment, salamat sa inyo guys. At sa mga nag-subscribe sa aming channel, salamat sa inyong suporta. Against me yung Matrix, kita-kits na lang ulit guys for another video. Bye!